guys, for today's video, so panibagong unboxing naman yung gagawin ko ngayon guys. Actually, hindi ko to order guys. Order to ni Daddy. So, i-unboxing ko lang. Kasi, para may content naman ako guys. So, our unboxing for today, our content for today, sharan! Wait lang, kukuha lang ako ng gunting. Mag-unboxing ako guys, wala pa pala akong gunting. Ay, ano to? Nag-order pala si Dudong ng pabango kasi sabi ko, uy, wala ko ng pabango, oh. Sabi ko. Pabango ba? Buksan mo na natin. Sharan! Sweet Night Blue Men's Fragrance. So, pabango nga itong order ni Dudong. Okay, so, buksan na natin guys. Hindi ko alam itong mga order niya, pero sabi ko, i-unboxing ko yung order mo ha kasi yung mga order ko na unboxing ko na sa'yo naman. Ang bango ah. Sweet Night? O bakit Sweet Night? Pang babae? Pang lalaki. Pero Sweet Night yung ano niya, fragrance. Mild lang siya. Medyo matamis. Ay. Ito pala yun guys. O, diba? So, ang pangalan niya guys ay Sweet Night. Ganyan siya guys. Hindi ko alam kung sa Shopee niya binili o sa TikTok. Sweet Night. And then, 65 ml. SN yung tatak, Blue Men's Fragrance for men. So, ito rin siya, guys. Ito yung kanyang Sweet Night na pabango kulay blue. Saan nga natin, guys? Parang ang binayaran ko nito ay nasa ano? 600. Magkano? 50? Paano ba ito? Ibang marunong. Tatlo kasi ito eh. Pang malaki nga siya, guys. Wala lang kasi siyang pabango. So, ito yun, guys. Sweet Night. Sweet Night ang kanyang pabango. So, next. Ano to? 1,000 grams. Hindi ko alam guys kung ano to, pero bubuksan lang natin. Nakuha! Ano na naman itong mga order mo for today's video? Pabalot ng maigi. Grabe naman ang balot ko eh. Ayaw ang pagbukas. Ay, what's this? Pantry Essentials. Painted Dates. Ano to? Ano to? Ito awan. Pantry, painted dates. Ano yung painted dates? Ewan ko parang buwang kaya ata to guys. Painted dates daw for baking. Store in code February 2027. Painted dates. Ano painted dates? Actually, hindi ko alam kung ano yun. Raisin ba yun or ano? Or ano to? Hindi rin naman siya dried figs. Para siyang bunga ng dahon ito. Hindi ko kasi alam yun. Ang alam ko matamis to, pero hindi ko sure kung ano to. Basta ang pangalan niya guys is painted dates. Ayan. Oh, ang dami naman ito, 1 kilo. 500 grams. Search ko nga guys kung ano yung ano. Hindi ko mahanap yung search. Search ko muna guys kung ano yung painted dates. Para maayos ko ng painted dates. Hindi ko alam guys, pero ano nga to siya, parang natural, painted dates are sweets and chewy, dried fruits that offer a natural source of energy and nutrition. These hand-selected premium quality dates are free from peats, making them easy to enjoy as snacks or to receive for an extra burst of sweetness. Rich in fiber, vitamins and minerals, painted dates are a healthy and delicious additions to your diet. Whether you eat them as a snacks or use them as baking, they provide a natural sweetness that is sure to satisfy. So ano siya guys? Dried fruits. Hindi ko alam kung anong klase na fruits, pero sweets siya. Pero maganda pa ito siya para sa ating kalusugan. Pwede siya sa snacks, pwede rin siya sa pag mag-baking ka, ihalo mo siya. Kasi natural sweetness siya from dried fruits. Dried fruits. So, ito lang guys ang aking unboxing for today's video. So, itong kanyang
Sweet Night na SN Blue Men's Fragrance Cologne, perfume, and then dried dates, pitted dates, hindi nga, pitted dates na, dried fruits. So, ito lang guys, salamat sa panonood. Sana sabay-bay niyo ba ako mga susunod pa na vlogs. God bless! Yo, I'ma explain why you probably never see me. I push your Lamborghini, shut your magic like Houdini. My body